Yo guys, what's up? So, Dabssmotovlog again. And for today's video, mag-vlog ako today kasi meron tayong dumating na isang para sa akin blessing. Kasi halos mag-iisang taon na ako walang trabaho, tapos ngayon magkakatrabaho na tayo ulit. Woo! So ayun, wala lang, nakakatawa lang kasi ang tagal kong walang trabaho dahil nawalan ako ng trabaho since COVID. Tapos kahapon nag-vlog na ako about dito. Kahapon guys. Ang kaso nga lang, yung memory card, hindi ko alam kung memory card ko, itong camera ko na to, nawawala yung mga video ko guys. Nawawala. Kaya pati yung murong ko, wala din. Tapos kahapon na-try ko siya, nag-vlog ako kahapon, wala rin. So kahapon may vlog sana kahapon, kumuha ako ng sorry guys, hindi ko alam kung naririnig nyo ako ngayon kasi medyo mahangin. So pasensya na agad sa audio, pero itutuloy ko tong vlog na to na sana nagre-record na yan. So sana lang, para meron naman akong upload today. Nawala na ngayong content ko sa murong, sayang naman. So ayan guys, kahapon kasi naglakad ako ng requirements ko. Kumuha ako ng police clearance, barangay clearance, tsaka sedula. Tapos yung hindi ko pala nabanggit, yung trabaho pala natin na dumating sa atin ngayon, yung magiging trabaho ko, dito ako magtatrabaho sa may Motorcyclecity sa may Golangco. Yun dito lang, dadaanan ko. Around Lubao to guys ha, Lubao, Pampanga. So ayun, diyan ako magkakatrabaho. Diyan tayo magtatrabaho. So Motorcyclecity, di ba? Meron diyan mga yung Motorcyclecity, nagkikater din sila ng mga big bikes. So may mga big bikes, may small bikes. So ayun, matatry natin yung makakapag-review tayo kung sakali, kung makapagpaalam tayo. Pero kahapon pumunta ako dyan, nag-video ako ng konti. So i-insert ko dyan mamaya yung video, papakita ko sa inyo kung ano yung available nila na big bikes. Nakita nyo guys, yun yung mga available nilang unit. Meron silang Z1000, Kawasaki Z1000, meron sila. Meron din silang Kawasaki Z650. So yan yung available nila dyan. Tapos meron sila nung 300cc na, alam ko bago lang yun eh, nakalimutan ko yung pangalan nun eh. So ito yun guys, ito yung Motorcyclecity na sinasabi ko. So madadaanan pala natin talaga siya. Ito oh, hindi ko nabanggit, matadaanan ko pala siya ngayon, pero hindi ako papasok. Titignan lang natin. So ayan, ayun yung Motorcyclecity sa Golangco, di ba? Ayos no. Diyan tayo. So mga maghahanap sa akin, gusto ko makita, nandiyan lang ako. So mga gusto lang naman. Saka gusto mag-check ng mga unit nila, ng mga motor. So nandun, hindi ko pa alam yung mga kung paano yung process kung magkano yung down payment, kung kailangan ba ng go maker, kung kailangan ba kung magkano ba yung mga down, hindi ko pa alam. So pag nag-start tayo magtrabaho, doon natin malalaman yan. So ayan guys, pinakita ko lang sa inyo yun. Share ko lang din yung magiging bagong trabaho ko. So ibig sabihin yan, magkakaroon na tayo ng trabaho, magtutuloy-tuloy talaga tong ating YouTube channel. Nakapag-upload talaga tayo ng sunod-sunod.
So siguro isa per week pwede na. Pero hindi ko lang sure kung makakapag-upload kasi ako agad eh. Siyempre sa una nakakahiya pong mag-vlog doon sa loob ng store or magpaalam. Hindi ko pa naman alam, di ba? Pero susubukan natin yan. So ayan lang, shoutout ako. Shoutout muna pala bago ko ipatayin yung video natin. Shoutout muna kay Pops Jonas ng Zep Pampanga Warriors. Shoutout Zep Pampanga Warriors pala. Shoutout din Pampanga Motovloggers. Yan. Tsaka Ken John's Moto, M&J Motorcycle Parts and Accessory. Shoutout. Shoutout din kay OYC Juice Manalo. Yan. Kay Richard ng Zep Pampanga Warriors din. Shoutout. Yan. So sa susunod na lang tayo mag-shoutout ulit. End ko na yung video. Hindi ko sure kung nag-record to pero sana nag-record. So yun lang guys. Peace out.